What's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Don't forget to click the bell and subscribe. Okay, ngayon, puntahan po natin po ngayon ang Ubay Stock Farm. Doon po, let's go po, tara po. What's up ka-adventure? I'm back my channel, Renato Adventurer. Nandito na po tayo sa PCC, sa Philippine Carabao Center. Suruin po natin, puntahan po natin ang mga Carabao dito po sa PCC. Sa Barangay Lumangog, Ubay, Bohol. Nandito ang malalaki na Carabao. Puntahan natin at suruin natin po. Let's go po. Tara po. Nandito po tayo sa office nila. Puntahan natin ang mga Carabao dito. Dito sa Lumangog, makikita natin ang maraming Carabao dito po. Dito ang gagawing milk ng Carabao. Puntahan natin ang mga Carabao. Ito ang maliliit na Carabao. Hello sir. Nagpapakain ko ba ng Carabao po, sir? Opo. Ano ang anak? Yung tukunan namin ng gatas. Yung anak nito. Opo. Ilang taon na po tong mga Carabao na ito? May 1 year, 8 to 9. 1 year, 8 to 9. Oo. Okay. Ka-adventure, ito ang maliliit na Carabao na pinapakain ni sir. Makikita natin. Ito ang maliit na Carabao. 6 at saka 1 taon, sir? Opo. 6 na buwan at 1 taon ito. Makikita natin ang mga Carabao. Magaganda at malulusog na Carabao dito sa Lumangog, dito sa PCC, sa Philippine Carabao Center. Makikita natin. Yung mga inahin nila, sir, saan po? Doon sa? Doon po sa sa pasto. Pasto? Doon sa pasto. Malayo pa dito ang pasto? Yung malayo din kasi yung niya, yung palagyan niya, area naman eh. Ito yung mga anak sa yung kukunin ng gatas. Opo. Okay. Malulusog po ang mga Carabao dito sa PCC sa Lumangog po, ka-adventure. Makikita natin kumakain na ang mga Carabao. Doon po sir, sa ano po ang lalagyan doon? Doon sa May min doon na yung maliliit na 2 weeks, 1 month. meron na doon. Meron na doon sa sangkang namin. Okay po. Okay po. Ito ang ilang taon to? Maliliit pa ito. Gaya nito. May 1 year at saka 8 months. Kasama na ito. Kasama na sila. Kasama na ito. May lalaki at saka babae. Oo. Hindi sila iba-ibang paglalagyan. Okay. Ka-adventure, makikita natin ang klase-klase, iba-iba na Carabao. Makikita natin. May maliit. Yung maliit, babae yan. Babae at lalaki din. Ang sabi ni sir, pag maliit, babae yan. Pag malaki, lalaki. Hindi pareho din, halo din. Halo din. May lalaki din, maliit. May babae din na malaki. Yung gawaan ng cancer, yung gawaan ng milk, yung chocobaw, doon sa okay ka-adventure, mamaya pupuntahan natin ang processing sa chocobaw na masarap na gatas dito po sa PCC sa Lumangog po sa Ubay. Makikita natin ang masarap na tikman natin doon. Pagkatapos natin dito, suruin sa natin ang iba-ibang klaseng Carabao dito. Makikita natin malulusog na Carabao. Ilang taon ka na sir dito, sir? 10 years na po. Si sir po, ka-adventure, 10 years na po siya dito. Ikaw ang nag-aalaga ng Carabao? Opo. May mga vitamina ba ito? Mayroon yung purga, kompleto dito sila. Purga, saka vitamin. Kompleto. Okay.
Ang ganda ng ang ganda ng karabaw dito kasi malusog ang karabaw. Pinakain. Anong pinakain, sir? Nilagyan ba to ng Yung may silage. silage? Silage, Yung yung silage, ginawa namin yung nila. Silage, siyang imo siyang silage. May palagyan mi doon yung silog, magpalagyan namin ng silage. Oo. Walang tahop. Mayroon yung yung copramil. Copramil. Copramil sa concentrate gamit din yan Concentrate. Okay. Kaya nga malulusog ang mga karabaw dito. Makikita natin. Ito po, kumakain, ka-adventure, kumakain ang karabaw. Ito po, pagdating ng 3 years, kukunan na po ito ng gatas. 3-4 years. 3 to... Anak na sila. Pag anak nila, magkuha namin ng gatas. 3 to 4 years ka-adventure, pwede na po kukunin ng gatas itong... Kapag Kapag manganak manganak siya. na siya, kukunin ng gatas, at saka i-process at saka gagawin ng chocobaw dito sa Lumangog. Kita natin, tingnan natin po yung mga karabaw na kumakain. Nandito po tayo sa Lumangog Farm dito sa PCC, Philippine. Okay, ka-adventure, papunta na po tayo sa maliliit na karabaw. Kasama ko si Sir, yung eridero po. Eridero ka diri, Sir? Ito po, makikita na po natin ang 1 month, Sir, 1 week. May 1 month, may 2 month, may 3 months. Ito po ka-adventure, makikita natin ang maliliit na karabaw. Ito po. Opo. Kasama ko si Sir, yung nagbabantay po dito ng karabaw. 10 years na po si Sir dito po. Ito po, makikita natin po. Ito maliliit na. Tumatakbo na ang mga karabaw na maliliit. Ito po, makikita natin. Anong para saan to, Sir? Yung asin. Para gusto sila mutila, tila sila. Ito po, ka-adventure, maliliit na karabaw. Dito po, 1 month at saka, meron po ito 3 months. Walang week. Wala na. Itong malaki, 3 months. Ito pong malaki, 3 months. Ito po na makikita natin yung maliliit po, ka-adventure. Ito po, maliit na karabaw. Ito, ang ganda ng kanilang balahibo po. Ito makita natin. Tumatakbo po sila. Ito po. Okay? Ito po, Sir, itong inilagay po dito, asin po ito. Opo, asin. Solid po na asin? Solid. Ilara po ni siyang tilaan. Gusto sila mutila, makatila sila. Hanggat mauubos. Hanggang maubos. Ito po ka-adventure, ito pong nilagay, binitin. Ito po, salt po ito. Solid salt, sir. Solid salt. Asin po na gusto na magtila po yung karabaw dito po. Titila lang karabaw dito sa may asin po dito sa solid salt. Ito makita natin. May iba pa na karabaw. Mamaya, mga po, Sir, mamaya po, ka-adventure, 1 PM, lahat po na karabaw doon na kukunan ng gatas, pupunta dito, Sir. Pupunta. May magkukuha ba doon, Sir? Mayroon. Opo. May yung magkukuha ay yung cowboy. Pupunta yung cowboy doon sa nilalagyan ng malalaking karabaw at saka yung mga 50 plus po. 50 plus ka-adventure yung karabaw na pupunta dito. At saka doon sa processing area, doon makikita natin doon lilinisin, Sir. Lilinisin doon ang karabaw at saka kukunan ng gatas. Okay, ka-adventure, nakikita natin ang mga karabaw na galing sa itaas doon sa pasto. Papunta na dito sa center, sa PCC kasi kukunan na sila ng gatas. Nakikita natin yung maraming karabaw. Punta na dito.
What's up ka-adventure? Nandito po tayo sa PCC sa Philippine Carabao Center. Ito na ang mga Carabao na galing sa Pasto. Papunta na sila sa processing area. Ito po makita natin malapit nang matapos yung apat na kalabaw, at pagkatapos nito ipapasok sila doon papasok sila dito po. Yan sila kukunan ng gatas. Natin pinapasok na yung Carabao, yung nalinis na po, nakita natin linis na po. Ito po nakita natin. Nilagyan na ng disinfectant yung didi ng Carabao. Mamaya kukunan na ito ng gatas. Para saan yan, sir? Dito yung ng microwave. Okay. Makita natin nilagyan ng disinfectant po yung Carabao, yung didi nila. Okay ka-adventure, nakikita natin yung mga Carabao na kumakain. Pinapakain pa sila para busog. At saka pagkatapos, kukunan sila ng gatas mamaya. Nakita natin mga Carabao. Pinapakain sila ng tahop. Feeds. Para dagdag ng gatas. Yun, ilagay na yung vacuum sa ibabaw. At saka yan ang magba-vacuum ng gatas ng Carabao. Nakita natin mga ka-adventure. Yung pisahan ng kukunan ng gatas, nag-process na po sila. Ito po. Yung gatas po, yung gatas ng Carabao, papunta dito sa may lalagyanan po, dito makita natin. Parang nagpump siya para sumipsip ng gatas ng Carabao. Ito po, malakas na po, kita natin. Malakas ang impact niya. Mipsip ng gatas ng Carabao.
Preskong-presko yung gatas ng kalabaw po. Galing ng kalabaw po. Ito po, kita natin. Okay ka-adventure, dito po ang ibang karabaw dito po sa labas. Hindi na ginamitan ng vacuum. Sipsipin na lang, ano nila lang, i-manual na lang ito. Ito po. Maraming gatas po. Kita natin yung karabaw dito. Okay. Pinuga na ni Sir po yung didi ng karabaw para lumabas yung gatas po. Kasi hindi na siya ginamitan ng vacuum. Hindi katulad nung mabilis yung vacuum. Ito, manual lang po to. Try sir. Wala. Press lang. Para i-pressure mo tapos press this. Okay. Magta-try po tayo ka-adventure. Yan. Very lang. Yan. O, yan ang yan, ipisuin natin para lalabas yung gatas ng karabaw. Okay, nagagalit yung karabaw. Nagagalit. Wala. Okay. Nagagalit yung karabaw. Ini. Kininaan yung karabaw, nagagalit yung karabaw. Okay, si Sir lang. Mas mabilis si Sir yung pumuga ng didi ng karabaw. Ang galing. O, kita natin ang galing ni Sir. Kabisado na ni Sir yung paglabas ng gatas ng karabaw. Magkita natin. What's up ka-adventure? Okay ka-adventure, pagkatapos na supsupin yung gatas, at saka dito po ilalagay, ititimbang po yung gatas at saka ipapasok dito sa lalagyanan po dito. Para saan yan, sir? Ganyan. Testing. Ito po may testing po. Yung alcohol yun, sir? Bakit may testing, sir? Para maditik ang kuhan. Good milk ba? Yeah. Good milk. Dinagyan ng alcohol ka-adventure para matis po para good milk ba po? Makikita. Opo. May 10% na distilled water. Hindi siya good. Hindi siya good na milk. Good na good. Okay, ka-adventure. Titisingan pa muna bago ipapasok dito kung good ba yung gatas ng karabaw. Makikita natin. Ito po may alcohol pang taste po. Makikita nila kung good ba yung gatas ng karabaw po dito po. At saka kung good po, ipapasok na dito po sa lalagyan dito po. Makikita natin. Okay po, ngayon po, puntahan natin ngayon yung chocobaw. Ready to use na po yung gatas dito sa karabaw. Puntahan natin yan at itikman natin ang chocobaw dito sa
Lumangog, Ubay Bohol po dito sa PCC, sa Philippine Carabao Center. What's up ka-adventure? Nandito na po tayo sa Dairy Milk dito sa PCC sa Philippine Carabao Center. Dito po ang ready to made po yung gatas po na pinuntahan natin kanina. Ito po yung dito tayo bibili po. Dito po bibili po tayo ng gatas po ng Carabao. Ito po. Ito po makikita natin. Bohol Dairy po, makikita natin. PCC at Ubay Stock Farm, Ubay Bohol. Ito po. Ito po, may kapo na dito. Ito. Yung Carabao. Kita natin. Ito po yung ready-made na product na pinuntahan natin kanina doon sa PCC, doon sa yung processing po. Kapapasok po tayo. Okay. Hello ha. Good afternoon. Ito po ang ready to made na Chocobao na pinuntahan natin kanina doon sa stock farm na paano kukuha ng gatas ng Carabao. Ito po ang ready to made na po. Ito po makikita natin. May mango, may at saka iba-ibang klaseng may choco, yung Chocobao. Ito may milk. Makita natin dito. Saka ito may kusina po. Ito po. Ito po may ibang klase po yung gatas ng Carabao po, yung ready to made. Saka may iba ito po. Ito. May candy po, yung may candy na gatas ng Carabao. Okay. May ubi tiya po. Ito. Lahat po ito galing po ng gatas po ng Carabao. Ito po. Ito natin. So, may iba-iba po. Hello, ma'am. Kano yung Chocobao yung choco? Yung maliit. 40. Isa po. Bibili po ako at titikim po ako ng gatas ng Carabao na pinuntahan natin kanina doon. Yung frozen po, ma'am? Frozen po sa'yo? Opo, yung frozen po. Isa lang po. Titikman ko lang po. Okay lang, ma'am. Okay lang. Ito po, bibili po ako ng frozen na Chocobao po. Yung choco flavor. Ito po, ma'am. 40. Ano po? Ang isa po nito, 40 po. Ito po, galing po to ng gatas ng Carabao na pinupuntahan natin kanina doon na paano kukunin yung na gatas ng Carabao. Ito po. Titikip na po ako. Buksan natin. Ito po, frozen po ito. Ang sarap po. Ang sarap po ng gatas ng Carabao dito. Sa Lumangog Farm, Lumangog Ubay Bohol po. Dito po. Ito po yung Chocobao po. Thank you po sa inyong pag-watching sa aking video. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. God bless po.